Good day guys, Kambyo Moto here. Welcome ulit sa aking channel. At sa mga bago dito sa aking channel, please do subscribe to my channel, support my channel. At salamat po sa lahat ng mga sumubscribe at sumusuporta sa channel na ito. So ngayon guys, sa nakikita nyo, meron tayong crash guard dito. Metal crash guard. Ayan siya. So ngayong araw, magde-demo tayo kung paano to ikakabit sa Nmax. So malaking tulong din tong crash guard nito. So maiwasan mo yung mga posibleng gas-gas na makuha mo sa pagkakasagi. So ito yung tatama imbis na yung fairings ng motor mo. Yan, yung mga normal lang na sagi-sagi, hindi maano yung motor mo, dito siya tatama. Pero lang kung malakas na impact yung makukuha mo, o kaya disgrasya na talaga. So yan guys, umpisa na natin kung paano magkabit. Dito tayo mag-umpisa sa kaliwang side. So tara, umpisa na natin. So dito sa left side, meron siyang dalawang bracket na kakabit. Dito mismo sa footboard, tag-isa, dito natin siya kakabit. Dalawa yan, which is allen type na sila, na stainless. Kung may kasama kang magkakabit, mas maganda para may tagahawak. Pwede naman kahit mag-isa mo lang. Lagyan mo lang siya ng washer. So sa pagkakabit ng crash guard, wag mo muna siyang totally na higpitan para babalikan mo na siya pagkatapos mong pagdugtong-dugtungin lahat. So ito yung kanyang itsura. Ayan siya. So doon naman tayo sa kabilang side. Dito sa kabila guys, sa right side, bago mo install yung nandito sa footboard na crash guard, iabang mo na tong nasa gitna, nasa center. Ayan, para i-shoot mo na rin siya bago mo siya i-screw dito sa footboard. Kasi mahirapan ka kapag na-screw mo na dito bago mo pa ilagay ito. So, nakabit na natin yung isa. Ito siya. And then, idudugtong mo na rin to. Itong isa, idudugtong mo na rin dun sa kabila, sa harapan. Meron tong dugtungan para magkaka-connect na silang lahat. Ayan, nakadugtong na sa harapan. So, sa footboard na lang. At saka itong center, idugtong mo na rin siya. So nakadugtong na rin. Papakita natin. Ito yung sa harapan. Ayan, kailangan nakadugtong na rin siya para magka-connect na silang lahat. Then, ito yung sinasabi ko sa center. Kailangan may dugtong mo na rin siya dito bago mo i-bolt tong dalawa na to. Tapos saka mo na lang sila balikan na lagyan pa isa-isa yung mga screw nila. Ayan, so gawin na natin. Huwag mo nang higpitan hanggat di pa nalalagyan ng allen screw lahat ng dugtungan. Kasi may tendency na mahirapan kang i-shoot sa butas yung mga allen bolt. So mamaya natin higpitan. Isa-isahin muna natin yung mga dugtungan. So dito sa mga dugtungan, ang lalagay natin is allen bolt na may ordinary washer dito sa ibabaw. Then sa ilalim, meron siyang nut at saka lock washer. Para kahit na matagtag, hindi luluwag yung kanyang nut. Yan, higpitan na natin. Doon naman tayo sa kabila. So ganun din, merong ordinary washer sa ibabaw, yan sa ilalim, nut at saka lock washer. Yan yung purpose ng lock washer, kahit matagtag lagi, hindi siya luluwag. Yan, pwede nang higpitan to. Tapos balikan na lang yung nasa footboard, higpitan na rin. Tsaka yun nandito sa gitna. Next natin yung sa gitna na muna. Kahit wala nang lock washer yung dito sa gitna. Yung mga gagamitin pala natin bolts and washer tsaka nut, puro stainless yan para hindi tayo problema sa kalawang. Magkakalawang man yan, konti lang. So ipitan na rin natin to. Yan, okay na. So sa harapan naman tayo. Ito na yung sa panghuli bago natin higpitan yung sa footboard. Meron din siyang locker washer dito sa ilalim at saka ordinary washer sa ibabaw. Pagkatapos na ito, saka natin higpitan yung footboard. And then tapos na tayo doon. Higpitan na rin natin to. Yan. So okay na yan. Ngayon lang, next natin, higpitan na natin nasa footboard. Higpit na tayo.
Yan. So yun guys, okay na lahat. Ito na yung itsura niya pag nakabit mo lahat. Crash guard ng ating pang Nmax. So bagay sa kanya. So yun, sana nakatulong sa inyo itong demo na to kung paano magkabit ng crash guard ng Nmax. Sa mga Nmax user dyan na gusto magkabit ng crash guard, ganun lamang po yung simpleng pagkabit na ito. Sana nakapagbigay ng idea sa inyo. So please like this video, do subscribe na rin sa mga bago dito sa aking channel. Salamat po sa lahat ng sumusuporta. And God bless sa lahat. Ride safe.